What's up mga ala. Dakop. Dakop pero diba? Mana face mask o face shield. What's up mga kaugat? Mega love shoutout sa inyo lahat. Good morning at sa lahat ng sa buong dako ng mundo, mega love shoutout sa inyo at good morning. This time ay tayo ay gagawa ng return back to community outreach. So magbibigay tayo ng konting maliit na bagay para sa ating community. Kumbaga, ang blessings natin i-share natin for our coming grand LS or grand live stream ng Team PAUGAT. Okay, so this time nandito tayo ngayon kay Archer. Hinintay natin, no? Kasi kailangan natin na meron tayong kasama sa paggawa ng vlog. So stay put muna kayo dyan at wait lang. Alright guys, mega love shoutout sa inyo lahat. Welcome. Shoutout sa Team PAUGAT. Ayan, nandito tayo sa ngayon. Lahat ng Team PAUGAT. Yes, ayan, nandito tayo ngayon para gumawa na ng outreach program. Of course, the Potpot Show and Archer Arrow Vlog. ayan, ngayon papunta tayo sa mga bahay. Mamimigay tayo ng face mask, face shield, tsaka 5 kilos na bigas. So yes, na nasasako yan, ha? Untouchable yan, di na bawasan. Yan, galing yan sa ating mga magagandang at mababait at mabubuting kalooban ng mga sponsors. At the same time, yung iba din, mga tulong din nating mga Team Kaugat. So ayan, subaybayan nyo ang ating video ngayon. Gagawa tayo ng ating outreach program. So stay tuned. See you later. Manood kayo. Boom. Papunta na kami. Ayan guys, bibili na kami ng face mask. Gym naman ya, Asker. Oh, rotate by the lights. Ayan, bibili kami ng face mask. Face mask. Punta kami muna doon sa unit up. Hanap kami ng patient. Si Archer ang main host ngayon. Host ba sa online? O diba? Hirap siya.
mega love shoutout sa lahat. Ayan. Ayun, mag-ano kami ni Archer ngayon ng rice. Bigas ang aming tirada ngayon. As you can see, kaya kami bumili ng face mask at face shield. Dala na rin ang bigas kasi ito yung mga pangunahing kailangan ng tao. Hindi siya ganun kalaki ang value o halaga, pero at least nakakagawa tayo ng nakakapag-return tayo sa community yung mga blessings na tinatanggap natin, lalo na sa mga mga team paugat natin dyan. Shoutout sa mga team paugat, ha? Sige, sige. Ayan, bibili kami ngayon ng Archer ng bigas, okay? Ayan yung gagawin namin, ha. Una muna namin gagawin is bibili muna kami ng 5. Pwede, tayo rin daw na. Balik ka na. Kasi tawag nito, hindi kasi sa aming motor. Yun yung motor namin sa labas, oh. So gagawin namin 5 muna ngayon, tapos 5 mamaya, tapos another 5 na naman. Ayan. Pupunta na kami ngayon sa mga bahay na aming target, ha, target naming bahay. Ayan, oh. Papasok kami sa mundo ng kawalan. Ayan, meron na kami nakitang bahay ni Archer na pwede naming lapitan, mabigyan. As you can see, meron tayo dito face mask, face shield, at saka ilang kilong bigas, ha, bibigay natin. Sako na 5 or 10 kilos na bigas na pwede natin ibibigay ngayon. So ngayon si Archer, pinuntahan niya si tatay. Ayan, nanakas na kami dito sa aming unang bahay. So, ikot na naman kami. Cherry ba? Ay, sipot.
sa lending. Joke lang. Pero makabok dito eh. Ilang mga buk dito eh? Oo. Opat. Nag-scrap tayo mo. Oo. So, gamay bugas ha. Yan. Dalara. Oh, ayo magbigay kami ng ano. Yan. Ayo. Ali ra, yan magkuan ta. Narami gamay ginagmay nga akuan sa inyo ha. Makataba. Okay, sige. Ginagmay. Okay. Oh, there. Oh, sige. First batch done. Ito na kami sa next batch. Next batch na naman kami. Kunin na naman namin yung next rice. Okay. Alright, this time is ano na to, second batch na po ito. Second batch ng ating pahalipay. Ayan, nalukat na ni Archer. Oh, sige. Ano na siya, so ito yung pang second batch namin na dalawa na aming pagkuha at sa, yan, kay Archer. Alright. Ayan, kakain muna kami ngayon kasi gutom na kami. Gutom na kami dalawa. Second batch, round 2.
Ah. Ang iyang magulang ko magiging Oo. Meron namang tabang nito. Oh, tanta. Oo. O dire, kuan pa pa ginagmay ra tawagan. Oo. Sa vlog. Sa vlog. Ikaw naman ha? Hmm? Ikaw naman ha? Oo. Ayan, may nakita kaming bahay. Doon no. Kung saan kami dadaan. Ayan na. Sa mundo ng kawalan. Ayan. Oo, diba? Diyan introvert hiker. Aking rasa. Agay, mahal. Makahiya. Okay. Hello, cow. Cow. Ano ba yan? Diyos ko. Tas. Okay. Okay. Nawali tayo. Ano yun? Oo. Ayan, nakakapagod naman guys. Nakakapagod. Pagod ako. Oo. Wala ilaing nagyanan. Naraman sa buwal sa ubos. Wala ba? Ano nalaga ba yan? Ha? Oh. Ay pang gitala na ito duwa. Ibo, napatawa sa. Sila na lang panaugon. Pwede na lang. O nagtugpag eh. Kaya ako kang videohan. Nga pa mahulog eh. Yeah. Semento to dito, sir. Semento. Balay. Semento gani. Semento. Ari na to ubos ng itra. Hello. Likado man eh. Ha?
Ngita na tas ubos. Alisod ako na usaka, naglisod ako na yeah. Ba, ano ba yan? Kinasukan buhay. Hop, hop. Inay ko po. Ay, sana all naka-shoes. Yeah. Oh shit, mother. Ah. Doon siya. Yun. Ayun, dito ako. Oh shit. Wow. Yeah. Hah? Ginawa sa pagod na. Pagod. Pagod na ako guys. Okay, alright, yan, there you have it guys, nakakita nyo ang ating ginawang outreach program at medyo nakakapagod pero worth it, sulit din kasi kahit papano nakatuloy din tayo yung matagal na nating gustong gawin at the same time makatulong sa community back. Ayan, with experience with Che, anong experience mo Che? Daming experience, muntik pa tayong mag-ben tumbling. Umakyat pa kami kagaya ni Ate Jen. Introvert. Nag-mountain climbing din tayo. Mountain climbing din tayo. Alright, so ayun, maraming salamat sa lahat. Again, shoutout sa lahat ng ating mga sponsors, sa mga may mabubuting loob. Hindi ko na kayong isa-isahin dahil ipiplex naman yan sa screen. So ayun, maraming salamat, more blessings to come. And at the same time, sa Team PAUGAT, happy monthsary or 2 months sari sa mga Team PAUGAT sa ating maganda at healthy na bonding sa ating parang makakapatiran na kapatiran na samahan. Ayan, ang Team PAUGAT at sa mga solid Team PAUGAT supporters natin diyan, maraming salamat. Stay tuned pa rin for more upcoming events sa Team PAUGAT. Siguro by next time iba naman ang mag-handle ng ating event pero nandun pa rin tayo at willing to support. Kaya ngayon keep safe sa panahon ng pandemya, keep safe and yan, God bless everyone. Bye-bye. Still next time.